Ano nga ba yung mga maliliit na bagay na hindi mo nakita sa laban ng Bren at NXP na naging dahilan sa pagkapanalo ng Bren? Sa Mobile Legends Kit to, pag-uusapan natin yung mga importanteng detalye na dapat mong malaman sa laban ng Bren at NXP. Something medyo magiging mahirap talaga in terms of Lancelot yung kalaban niya. Yes, mahirap nga. Pero nakapitas. Dito naman ang NXP Solid. Gawin mo ng dalawa, hindi pala. Dahil yung Akay yung nawala. Bumalik yung Firaga armor dito ni Ribo. Na-pop yung immortality pero buhay pa siya dito. Habol na doon. Rene J bumabalik. Naku po, Carl TC mahuhuli na nga kaya. Double kill dito. Si Rene J. Carl TC na ang kanyang isusunod. Kaya ba? Naku, may savage yata tayo dito na magaganap. That's gonna... Bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman nyo na lahat ng pag-uusapan natin dito is base lamang sa opinion ko. Hindi natin gagawin to para siraan ng kahit anumang team. Ang purpose nito is para matutunan din natin yung mga maliliit na bagay na ginagawa ng mga pro player. At gaya nga ng lagi kong sinasabi, kahit pro player nagkakamali din. Hindi dapat natin gawing basehan yung mga pagkakamali na yon para masabing hindi na malakas yung player. Kailangan nyo tandaan, pagdating sa tournament, mas importante na ang team play kaysa sa isang player. Simulan muna natin sa Game 1. Sa drafting pa lang, kung makikita nyo na, double tank setup yung ginawa ng NXP. Maliban doon, yung core heroes nila na si Ling, Alice, tsaka Chu, masyado nagre-rely sa item bago sumabak sa teamfight. Kaya ibig sabihin, kailangan nilang mapatagal yung laban kung gusto nilang manalo sa laro na to. Pagdating naman sa Bren, yung lineup nila malakas sa early game. Kaya kailangan lang nilang ma-pressure yung mga hero ng NXP para manalo sa laro na to. Pagdating naman sa laning, ang Bren wala silang pakialam sa XP lane tsaka sa gold lane. Dahil nga funnel rotation pa rin yung ginagawa nila, kaya kahit sino yung nasa XP lane at gold lane, okay lang sa kanila. Lagi nilang nilalagay sa top lane si Flap habang nasa bot lane naman si Ribo. Pagdating naman sa NXP, laging nasa gold lane si Rene J habang nasa XP lane naman si MB. Malalaman nyo mamaya yung mga advantage at disadvantage nun. Pagdating naman sa mga supports, kung makikita nyo yung Akay nagsimula na sa red buff habang yung Selena nag-start na sa blue buff. Ang pagkakaiba nga lang, dahil mas mabilis mag-clear ng lane yung Bren, kaya pati yung Lito makukuha agad nila. Hindi ko lang din sigurado kung bakit red yung inuna ng NXP kahit mas importante yung blue buff sa Ling. At dahil nga merong Johead at Selena ang Bren, kaya pwede nilang harasin yung Ling sa blue buff. Maganda yung magiging depensa nila sa blue buff. Ang problema nga lang, mas mabilis magle-level 4 si Carl TC. Makikita nyo dito, makukuha pa rin H2O yung buff niya. Ang problema nga lang, level 4 na yung Lancelot. At baka nanakaw pa nga niya pero hindi yun nangyari because in-anticipate na nga yun ng Bren. Tsaka ano din maganda din yung ginawa ng NXP doon. Binato na nila agad si Chester doon. Pinabawasan na nila, kaya hindi na kinatagalan. So yung delay na ginawa, na nasagutan din agad. Oo, nasagutan din agad. Pero ang sagot dito ng Bren, tayo ang mag-invade. Nakuha pa rin naman dito ng H2O yung kanyang purple buff. May bawi nga kaya ba dito ang NXP dahil mainit ang Bren. Flicker out si Few. Eto na mga kaibigan, ang unang nawala. That's gonna be Chester. Hindi pa sila humihinto. H2O, level 4 na siya dito pero nagamit ng Tempest of the... Kung mapapansin nyo dito, 600 na agad yung gold lead ng Bren kahit 2 minutes pa lang. Yung 600 gold na yun, hindi lang yun dahil sa first blood. Kung babalikan natin yung clip kanina, makikita nyo sa minimap yung dalawang side lane ng Bren. Bago pa man mag-invade yung Selena at Johead, kukunin ni Ribo yung small crab sa bot lane, tapos kukunin naman ni Flap yung isang jungle creep sa top lane. Isa to sa mga advantage ng laning ng Bren. Dahil nga hindi nila sinusunod yung XP lane at gold lane, ibig sabihin yung Tamus pwede nilang ilagay lagi sa top lane. Maganda yun para mabawasan yung jungle creeps ng kalaban. Maliban sa gold, lalamang din sila sa XP dahil sa ginawa nilang yon. Makikita nyo na magle-level 4 na si Flop habang si Rene J level 3 pa lang. Pagtapos ang teamfight na yon, kukuha lang ng crab yung dalawang core, tapos gagawin ulit nila yung rotation na yon. Kaya pupunta na tayo sa next objective. Makikita nyo dito dahil ka nakakapag-cut lagi si Flap, kaya mas mabilis din siya nakakapag-rotate. Pero I guess, hindi pa rin siya pwedeng maging overconfident dahil pwede pa rin siyang masipa papasok doon sa may tore ni Rene J. Yawi here are forced to use the vengeance pero yung kunat niya dito mawawala because Carl TC will be there. Hurricane Dance, pinatalsik, pinalayo lang dito pero umikot na rin dito si Kuya Mori. Napakaganda ng ginawa ni Lasty na paghuli doon, kaya mas madali nilang nakuha yung turtle. Ang NXP solid. Malinis yung mga plays na nagagawa dito ng Bren Esports. Napipili na yung laban nila and nahuhuli nila yung NXP Solid sa mga...
Pagdating sa clip na to, hindi ko sigurado kung merong miscommunication yung NXP. Makikita nyo dito, pagtapos mag-clear ng lane ni Carl TC, makikita siyang papunta sa top lane. Pero tinuloy pa rin ni Renegade yung paglaban niya sa Tamus. Maliban doon, meron pang purify yung Tamus na yon, kaya hindi niya talaga mapapatay yun. Dito kay Renny J, pero Carl TC, nandito na yung kapatid. Ika'y mawawala. Another one na naman para sa Bren Esports. Pagdating sa laban na to, uunti-unti na ng Bren yung mga objectives na kukunin nila. Na NXT Solid. Pero, he tries to go for H2O. Totoo, dahil binato niya papaloob, so na-force ngayon yung Tempest of Blade. Pero sabi ni Captain Chester, ididikit muna kita sa pader. Pero sir, makunat ka ba, Yawi? Vengeance ginamit na naman. Pero si Carl TC, galit pa rin naman. Eto, pasok sila dito. Yung Torre baka mawala. Dun si Chester sa may Natamaan ng bandang pana. likod. Oh my God, patay ka ngayon! Bren Esports, manhandling itong early game ng NXP Solid. And rumiliit ang mapa dito ng NXP Solid. Yawi here already half on HP. May sipa doon si Renny J. Pero that's flap easy. Makunat yon. Ikaw patuloy ang nawala. Habol dito ang mga miyembro ng Bren. Yawi na naman, pinaikot doon. Pero out pa din. Mukhang makukuha ng Bren Tinamaan. ang Turtle. May Tinamaan si tinamaan MB. sa pool. Si MB, pero buhay pa rin Tinamaan naman, si MB. Butters. Pero ang sagot dito ng... Oh, naku po. Tinamaan na naman! May magnet, tol! Sa pool! Makikita nyo rin dito, kahit nakikipag-teamfight ang Bren, kinukuha pa rin nila yung turtle. At dahil nga malaki yung lamang ng Bren, maganda yung gagawin dito na H2O na mag-split push. Makikita nyo rin na gagawin to ng Bren mamaya kapag sila yung kumuha ng Ling. Dahil nga mabilis lang humabol ang Ling sa teamfight, kaya pwede siya mag-split push. Pero may mas magandang rotation ang gagawin ng Bren mamaya. At this stage of the game, and that is a good sign if they want to come back from this. And one good sign is napatay din nila si Lusty doon. So at least meron pa rin nangyayari dito for NXP Solid in the terms of H2O. Pero si Yawi na naman dito ang nakita ng mga tropa dito sa Bren Esports. Out na muna siguro dahil si Renny J sa likod. Siya na lang ang ating ipun. At dahil nga malaki na yung lamang ng Bren, i-deny na lang nila yung buff ng Ling, tapos kukunin lahat ng second tower, pati na rin yung turtle. Kaya punta na tayo sa sunod na teamfight. Maganda yung gagawin ni Chester dito na sa likod dumaan, lalo na nung nahuli niya si Carl TC. Ang problema nga lang, dahil nga kulang pa sila sa item, kaya hindi rin nila na-burst yung Lancelot. Chester, pero parang walang naipit doon. Ay, naku! Yawi na naman yung naiwan sa may bandang gitna. Saan ka pupunta? Habol sila rito. Oh, Mukhang no! ito na, NXP Solid, ang bawi ng api. Ilista mo na kaya, pero out na muna. Huwag masyadong mainit mga tol. Pagtapos ng teamfight na yon, hindi ko sigurado kung bakit binigay ng NXP yung mid lane tower nila. Isa rin yun sa problema ng double tank setup. Dapat yung mage na side lane nyo mabilis mag-clear ng lane para hindi agad kayo mabasagan ng tower. At pagtapos makabasag ng Bren, maganda yung sunod na play na gagawin nila. Makikita nyo dito dahil nga nag-split push yung Ling, kaya aabangan ni Carl TC tsaka ni Pew yun. Hindi makikita sa screen pero tingin ko tinamaan ng arrow si Ling. Mahirap talaga mag-pin down. And wow, that At dahil doon kaya mas madaling mababasag yung bottom lane tower nila. not good news para sa NXP Solid. That is H2O. Their main damage dito. Renny J din mukhang mawawala. Oh my God! Chester pa ang nadamay doon mga tol. Yawi here on the defensive. Pasok dito. Ngayon, 5 miyembro ng Bren Esports sa loob ng base ng NXP Solid. Unti-unti na para bang nag-audition ng papunta ng PBB. NXP Solid, isa-isang nawawala. Pero ngayon, kaya pa bang dumipensa nila dito, Butters? Sila Lusty dito, talagang gumagawa na sila ng mga play. Mag-Hurricane Dance, ang igagawa ay ejector. Literal na hindi nila binibigyan ng panahon huminga o pahingahin yung laro na ginagawa nila ng NXP Solid. And Bren Esports knows na kapag dumating sa late game, magkakaroon din sila ng problema kay Renny J, magkakaroon din sila problema kay Alice. So might as well end this right now. They're playing it right. H2O dito, as much as he wants to do something, medyo magiging mahirap talaga in terms of Lancelot yung kalaban niya. Yes, mahirap nga. Pero nakapitas. Dito naman ang NXP Solid. Gawin mo ng dalawa, hindi pala. Dahil yung Akay yung nawala. Bumalik yung Firaga Armor dito ni Ribo. Na-pop yung Immortality pero buhay pa siya dito. Habol na doon. Renny J bumabalik. Naku po, Carl TC mahuhuli na nga Oh, kaya. Double kill dito. Si Renny J. Carl TC na ang kanyang isusunod. Kaya ba? Naku, may savage yata tayo dito na magaganap. That's gonna be the Lancelot ni Carl TC. Siya na mismo ang tatapos. Ilista na ba ng Bren dito dahil kanila ang unang panalo?
Isusunod ko agad yung Game 2 at Game 3. At kung gusto mo pang gumawa ako ng mga ganitong video, i-comment mo sa baba kung anong team ang gusto mong gawan ko. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.